Nagbigay ng karangalan sa bansa ang Information and Communications Technology High School o ICTHS Robomasters matapos mag-uwi ng 3 parangal sa 31st FIRA Roboworld Cup and AI Summit na ginanap mula July 17 to 21 sa Markham Panam Center sa Ontario, Canada. Sumabak ang ICTHS Robomasters sa Innovation and Business U19 category kung saan nakaharap nila ang mga kalahok mula sa mahigit 20 bansa para sa robotics at entrepreneurship competition. Nanguna ang ICTHS Robomasters Team B matapos masungkit ang first place sa Innovation and Business U19 Elevator Pitch at second place sa Innovation and Business U19. Binubuo ang team ni na Arian Espinosa, Bernice Lexin Angeles at Celine Kristen Mercado. Samantala, nakuha ng ICTHS Robomasters Team A ang third place sa parehong kategory, kabilang sa koponan sina Jacob Magtoto, Sander Gabriel Pacat at Julian Lorenzo Yutok. Ang tagumpay ay panibagong international achievement para sa ICTHS sa larangan ng robotics. Noel Celeste, CLTV36 News.